This is countryside. Yan, ganda. Ayan, may filter din. We're here in San Nicolas, Barangay Lungaw. Ito naman ngayon ay ang daming mga bahay. Napakagandang tirahan. Oo. Ano? Oo. Sabi ang pangit yung moss. Kinakain din siya ng nature. Ay shit! Oh my gulay. Ang dulas. Nagbibideo ka pa kasi. Look at that. Wow. Ang ganda.
napaka ng aming dinadaanan. Napakadulas. Bangin. Napakalinis ng hangin. Oo. Ang dulas. Madulas na naman. Oh, Voice over ako dun. butit mo to pwede dito. Wala namang nakalagay na warning dito na enter. Okra plants. And these are sitaw. Yan, dami sitaw. Saging. Kamatis. Utong. Yung ay kanina ng mga